welcome na naman sa isang edition ng ating Wonder Vlog. And I'm so excited sa vlog ito because ito yung birthday gift ko para sa sarili ko. So, nag-order ako sa Shopee ng my condenser. So, kasi kailangan ko siya sa work para at least, di ba, maganda yung dating ng boses mo. Kasi yung work ko kasi, lagi ka naka-call. So, parang 8 hours ka naka-call. So, shoutout nga pala sa aking team, sa Team Abangers. Also sa Good Morning Team. So, sa Team Abangers, gusto kong batiin si Scott, si Jean, at saka si Judith. Ang nakatakutan ng lahat, si Judith. Alright, so gusto ko rin shout out ang iba pang team, si Marian, si Rafael, si Chris, si Son, si John, at ang aming napakagandang boss, napaka-sexy. Maganda na sexy pa si Boss I. Hello po. So, simulan na natin ang pagbubukas ng aking my condenser and tingnan natin kung kompleto yung laman niya, okay? Okay. Ay, nako, masyadong matape. Okay, sirain na natin siya. At, yan. Hi, be. Sumisilip ang aking jowa. Excited rin yata siya na makita kung ano naman. Hirap niya buksan na, in fairness. Ang dami niyang tape. Grabe. Buksan natin siya. Yan, kung makikita nyo, naka-bubble wrap pa siya. So, syempre, kailangan pag-ingatan. Teka, buksan po natin siya. And actually, guys, nung nag-plan na ako umorder ng my condenser, so, nag-order ako sa isang shop sa Shopee, and then, na-cancel siya kasi hindi ma-ship yung product, walang stock. And then, ang tagal ko hinintay yun. Siguro mga 2 weeks ako naghintay. Pero wala pa ring stock. So, naghanap ako ng ibang shop kasi parang masyadong in demand talaga tong product na to. So, titingnan na natin. Ito na yung box ng aking my condenser. So, tingnan natin kung anong laman niya. Ano ba ito binubuksan? Ayun. Ganun pala. Wait lang. Ayun. Hinihigit lang pala siya sa dulo. At nakatitig. Ay, tama. Medyo mahirap siyang buksan, ha? In fairness. Kaya dapat kompleto to. Kasi kung hindi. Alright. So, ang first item, ito yung laman nyo. Ito. Yan. Ang first na laman niya, ito yung pinaka-mic niya. Yan, kung makikita niyo, ito yung mic niya. Tapos, meron siya ng foam. So, ganito yan, guys. So, pag inalagay mo yung mic, ito yung foam niya. Ilalagay mo yung foam niya. Para mas filtered. Yung boses. Yan. Ha! Hello, hello! So, masyadong masaya. Tapos, ito yung kanyang, yung parang brace niya, yung paglalagyan ng mic. Check. Tingnan natin. Masyado talaga ako excited. So, yan. Ganyan ang itsura niya. So, dito mo ilalagay yung iyong mic. Hey! Naku po, lalaglag. So, ganyan siya. Ganyan siya, guys. Ganyan siya. And then, of course, may kasama siyang pop filter. So, para ma-filter mo yung boses mo. Di ba? Para ako magre-recording. Ang saya-saya. And, of course, may kasama siyang bracket. Ito yung pinaka-tripod niya. Yung pinaka-stand niya. Oh, di ba? Ang ganda-ganda. And, dito nga pala kasi, sa ibang shop kasi, sa Shopee, so, hindi nila sinasabi na kailangan mo ng, para adapter siya, sound card, ang tawag dito. So, yung sound card, para at least naka-USB siya, sa pag kinabit mo siya sa laptop mo,
or sa desktop mo. So, dapat naka-USB siya. Kaya may kasama siyang sound card. So, yan guys. I'm so excited. And, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ko to sinet up sa desktop ko. So, yan guys. Naikabit ko na yung mic condenser ko. Na-set up ko na siya sa aking computer. You can see the pop filter. Tapos yung mic niya. Yan. So, na-testing ko na din siya. So far, naririnig naman nila ako. And, naririnig din naman sila. Kasi, naka-speaker naman ako. So, I'm so happy. Inalis ko muna yung drawer ng aking lamesa kasi, hindi kasi mag-fit yung yung kanyang lock. So, yan guys. So, sa description below, so ipopost ko kung saan ko ito binili. So, if you want to purchase, siguro, doon na rin lang kayo bumili. So, kasi working naman siya. Thank you!